Sige na kayo. Ano? Kasi may sabi nga taga siya mataas. Pag ganito kasi may sabi taga napakalakas nito. Oy, lalabas ka ba sa espiritu niya? Hindi. Hindi. May ano bang kinagagalit mo sa bata nito? Ha? Ay, nagtutulog-tulugan na sa espiritu. Ano? Aalis ka sa espiritu niya? Hindi. Tinatanong kita, aalis ka ba sa espiritu niya? Hindi. Ayaw nito. Lalaban tong pangal ito eh. Tinatanong ko kung kaya ng hindi. Kalasin mo nilagay mo sa kanya. Lahat ng negative energy. Sabi mo kung meron pa pag hindi mo sinabi, malalaman ko rin. Sabi ko sa'yo, may sabi ito eh. Doon sa kampana, sumakit yung tenga niya. Dapat hindi sasakit yung tenga niya. Alam mo ba kung ano sumanib sa kapo nyo? Bad spirit! Kaluluwa sinungaling ito. Pukpukin ko pa itong nasa katawan nito. Hoy, huwag mo nga ako pinagluloko. Alam mo matakot sa kapa? Tanggalin mo lahat dyan. Lahat. Ubusin mo. Tanggalin mo lahat. Hindi tayo pakikinggan ito. Dito alis. Gusto niya ito. Kasi itong bata na ito hindi nagdarasal. Hindi siya nagdarasal yung pamangkin mo. Pamangkin nyo. Lagi siya sa labas. Kaya sinundan siya ng mga bad spirit. Gusto kasi ng mga bad spirit yung kabataan ngayon kasi hindi nagdarasal. Tapos sinumpa pa siya. Kaya tumanap yung negative energy. Kasi hindi dapat kung hindi ko magluloko. Sino mo? Sino mo ha? Ama namin. Masalamat ka. Sampay ka na lang. Papataan ka na lang. Bigyan mo kami ngayon ng aling sa kalis sa mga araw at pagkawarin ko yung sarili ng kasana. Alam mo kung pagkawalan sa mga kasana namin. At kung kami pa yung sa sakto. At iadyan mo kami sa lahat ng mga. Amen. Ang Panginoon kami yan ang bubulutan ng lahat. Para sa babae lahat at pinagpala naman ang mga sa Jesus. Santa Maria, ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon mo natin kami mamamatay. Amen. Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak, inay mo kami sa pangalan at masamang spirit. Binigyan mo ko ng kapangyarihan, kaya kayo muna sa kanyang buhay. Amen. Amay, binigyan mo ko ng kapangyarihan na magpapagdito ng ating mo. Bad spirit siya, hindi kasi siya nagdarasal. Kaya sinasaliban siya. Sinungaling yung matanda na yan. Sinasang-ayun ako lang sinasabi niya, pero hindi siya ordinary. Kailangan natin ibalik ito sa impyerno. Wala tayong magagawa. Boys! Itaas lahat ang kuryente sa buong katawan niya, magnetiko. Wala akong magagawa kasi makainin ang spirit niya. Sa pamamagitan ng pagsamit ko sa inyong pangalan, Panginoon Kristo, Jesus Nazareno, ako'y inuutusan kita, masamang espiritu, lumabas ka sa pangalan ng Kristo. Amen! Ayaw mamatay. Hindi siya tao. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at Espiritu Santo.
Jesus' name. At ibinabalik kita sa impyerno! Wala na. Gising. Atras konti. Kaya mo siya tubig. Ay, di pa na tubig. Nga malalim. Malalim tubig. Patakan ng tubig sa bibig niya. Pause. Pause. Ano? Saan ka nagmano? Nagpaganda ng mukha. Sama mo sila. Bago siya. Matagal na yan. Nagsisinungaling yung batanda. Nagsisinungaling yung negative energy. Sinasabi niya matanda siya, etc. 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 Hindi ako naniniwala kasi hindi ako luminto. Cyprus. Ano paramdam mo? Pero ngayon, ano paramdam? Natural lang yan. Malakas yung pakaramdam mo. Yung katawan, malakas. Natural lang yan. Pikit lang. Baba may nasitirang negative energy. Wala ka ng sapi. Paspasin mo lang. Tanda lang. In Jesus' name lang. Sa isip lang. Ama, yung ko ka ng konti. Sige. Tingnan mo. Hindi na sila sasaktan. Oh. Wala na. In Jesus' name lang. Hanggang tuhod dati. Inisin mo hanggang tuhod mo. Pati puso mo, pati yung ano mo, mata mo, lahat na nga. Dapat na eh. Dapat. Vertigo. Ha? Vertigo. Pero tapos na to siya. Yung pamalik kami mo. Tapos. Amin. Tinatamata. May linaw malabo. Nagbago yung mukha nyo, naging bata pa siya kaysa sa dati. Ha? Ha? Luminaw mukha mo, naging bata ka. Ay, bawal mo to. Bungata ka, walang filter yan. Tingnan mo dito. Sa kaba mo, inulog mo. Hindi, sila. Maliwanag yung mata mo, no? Wala nang blink-blink. Wala na. Wala na siyang sapi. Kasi yung kanina, pinatayo ka yan. Nalaman ko na agad. Di ba yung pinatayo? Naalala mo ba yung tumayo ka? Kasi bigla siyang kumano kanina. Nakita mo yung mata niya? Madilim. Bigla siyang, kasi sabi ko, tingin ka dyan.